guys! Welcome back to my channel. This is Robby Sumadala guys. Sa atong channel guys na adatay mga mukbang, gaming, challenging, adventure, lifestyle. So kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, please subscribe na din guys. And don't forget to hit the notification bell guys para always po kayo updated sa ating new uploads. Yehe! Abot ng ilang gi-order nga Jollibee. Hi Jean, Ate Jean. Sige, lingkod ako ng mga babies. Hi! 142. Unsa ni siya? Drinks? Kani spaghetti. Tunga sa drinks, okay? I-open sa kono be. Ate, palihog ate. Ito kuya, rice na kuya. Wow, spaghetti. Wow. Yummy, Jollibee. Ate Robe, harman ka. Ha? Sana? Marty! 1, 2 na may isa, uun ka tapos ang tabunin na naman. Okay, 1, 2, 3, smile. One more. 1, 2, 3, smile. Very good. Oh, upload na. Except for this one. Hello! How Nakaulit na! Sige na, pag-vlog sa vlog. Nag-vlog na ka? Sino mo rice, okay? Ito na sila, okay. Nauna.
Wala kang kalula, ulit na tayo. Matulog yan. Bimbo mo rin ako ng bata. Bimbo mo rin ng bata. Ano ito? Litihan ko pa? Okay. Ikut din. Ay, ikut ko yan ano eh. Ikut ko yan eh. Baka din sa mag-rest. Mas pagkiti rin. Dami din, nakita na. Ay, minute na lang. Ay, minute na lang. Wala pa. Wala pa. Sabi po nun nila eh. Bakit eh? Mga po ni mo eh. Nasa na sa bus ka pa. Paano may gato po na kayo? Ay sa akin, ay po. Okay na? Paano na ito na rin? Huh? Bisa? Dito na kita nilo eh. Dito na po yung ano. Dito na.
Uling doon. Hawakan mo sa naman. Oh, hawakan mo na. Wala mo naman ang spaghetti. Spaghetti, kan mo naman wala. Na, ganun naman kayo po. Ka-text mo nga ako. One eternity later. So, that's it guys. Thank you. Bye-bye. See you on our next vlog.